Mr. Chair, pumasok po kami na Indonesia. Ang sumalubong po sa amin si Cassie po. Sino? Cassie. Casio. Si Cassie. Opo. Pero doon sa litrato, may mga lalaki. Your Puro babae Honor, ba yon? Your Honor, hindi ko po alam doon sa... Hindi ko po kilala yung nasa picture. Blurred po yung picture. So, ibig mo sabihin, nag-iisa si Cassie na sumalubong sa inyo. Walang lalaking kasama. To be exact, hindi naman po siya sumalubong po sa amin sa airport. Sinong sumalubong sa iyo? Tinawagan lang po ni Wesley si Cassie nung nasa Malaysia po kami. Hindi mo sinasagot yung katanungan ko eh. Sino ang sumalubong sa iyo? Your Honor, wala pong sumalubong po sa amin pagdating So, po ng mag-isa ka? Malaysia. Tatlo po kami. Mag-isa ka na pumasok, walang sumalubong. Your Honor, hindi po ako mag-isa, tatlo po kami. And in Walang fact, sumalubong. walang sumalubong po sa amin. Magaling kang magsinungaling talaga eh. Thank you, Mr. Chair. To pick up Thank na lang, you, Your Honor. thank you, Kong Akop. So to pick on that up, so sino po yung mga kasama niyo po during that time? Your Honor, regarding naman po dyan sa issue, I think I have immigration pending case po. I refused po to answer po. Okay, let me redirect na lang po this question to Ms. Cassie. Ms. Cassie, totoo po ba na, or Mr. Chair, totoo po ba na kayo po yung sumalubong po kay Ms. Alice sa Indonesia? Regarding po dyan sa question, Mr. Chair, I invoke my right against self-incrimination. Meron na po kasing harboring a fugitive po Okay. na case. So kahit na sinabi Pasensya po na ni po. Ms. Alice na ang katabi niya na si Ms. Cassie yung sumalubong sa kanya, she would still invoke her right on answering a simple na totoo ba na kayo yung sumalubong kay Ms. Alice sa airport. But okay, If never I mind. may, Your Honor, if Yes, I may, yes, sir. just a short interjection. Kasi, nabanggit kasi ni Alice na ikaw ang sumalubong. Pero binawi din niya, sinabi niya na hindi actually sumalubong. Pero nauna ka doon, no? Sa Indonesia. Is that in Indonesia, Alice? Yung dumadating kayo sa airport, sa Indonesia ba yun? Actually, yung nasa photo po, hindi ko po alam saan po yan. Saan ka sinalubong ni Cassie? Nakita ko po si Cassie sa Malaysia. So sa Malaysia yon. So nauna ka doon kaya sa kanila, Alice. Mr. Chair, regarding naman sa Malaysia, inaya lang po talaga ako ni Wesley. Kaya nga, no? So nauna Tapos- kayo ni Wesley doon. Hindi po. Doon na po kami nagkita. So halos sabay kayong dumating sa Malaysia ni Alice at saka ni Wesley. Opo, nagkaayaan po, Mr. Chair. Nagkaayaan kayo sa Malaysia? Inaya po ako ni Wesley Go papuntang Malaysia. Pero, opo. Okay, sige. Thank you. Please proceed, Congressman Mario. Thank you. Thank you. So, just to put na lang siguro on record again, and can we please flash it back again, yung picture po sa airport. In the picture po, nakalagay po diyan na it is identified as Duan Ren Wu. Na nandun po nakasama po ni Miss Alice Go sa isang airport po sa Indonesia. And I'd just like to ask Miss Alice, kilala mo po ba siya? Si Duan Ren Wu in person lang po? Your Honor, doon sa photo po, hindi ko po alam kung sino po nasa photo, pero doon sa tao po na tinatanong niyo po sa akin, kilala ko po siya. Paano mo po ba siya nakilala? Nakilala ko po si Duan Renwu bilang ninong po ni Cassie. Sinama po ni Cassie minsan sa Bamban. Okay. So usually nakikita niyo siya na pumupunta po siya sa Banban. Nakilala ko po siya dahil pinakilala po ni Cassie na ninong po niya at nakasama po ni Cassie sa Bamban sa amin. Okay. And this same Duan Ren Wu, may nicknames po ba siyang alam niyo po? Your Honor, wala po. Okay. So yung pangalan po na Big Boss na tinatawag po sa kanya, alam niyo po ba 'yon? Hindi. Your Honor, hindi po. How about as a Whirlwind Corporation executive? Kilala niyo po ba na isa po siyang executive sa Whirlwind Corporation?
Your Honor, opo, kilala po Okay. namin isa po siyang whirlwind. And alam niyo po rin ba na siya po ay isang fugitive din po ng China? Your Honor, hindi po. Okay. Kasi there were reports during the Senate hearing na lumabas na si Big Boss, Duan Renwu, isang fugitive po siya sa China. And I think, if I'm not mistaken po, Ma'am Cassie, kayo po yung, di ba, when the question of his being a godfather sa inyo was raised, di ba, yun din po yung na-establish po na connection. Tama po ba? Okay. So, I'd like to bring everyone's attention to the next slide naman po. Kasi in the Articles of Incorporation, sa isang korporasyon, ang Fujian Sheng Amoy Real Estate Group, may nakalagay na Duan Renwu dyan. And itong Duan Renwu, siya po mismo yung kasama nyo rin po sa Indonesia. Tama po ba? Akin po. Your Honor, opo, nakasama po namin siya sa Indonesia. Okay. And can we go to the next slide? Yung, sa pagkakaalam nyo po, tama po ba na taga St. Kitts or Kittichian or Nevisian po ba tong CES po, Miss Alice? Your Honor, hindi po. So, pero sa pagkakaalam mo, Chinese national po siya. Your Honor, opo. Okay. So, nakalagay dito si Duaren Wu, isang Kittitian or Nevisian na nakatira sa New Forest Park Resort, Poinsettia Avenue, Pampang, Angeles City, Pampanga. So, pero, Ms. Alice, do you confirm po na hindi po Pilipino si Duan Ren Wu? Your Honor, nakausap ko po siya sa Chinese language. So, Okay. I believe po, hindi po talaga siya Filipino. Okay. Pero, alam niyo po ba kung saan po siya galing din sa China? Anong province din po siya galing? Your Honor, hindi po. So, to put it on record na lang po, on research na rin po, si Duaren Wu, galing din po siya sa Fujian, China. So, add also to Kong Jinki's addition din po kanina. Now, you mentioned po, Mr. Chair, na palaging bumibisita po si Mr. Duaren Wu. Ilang beses po ba kayo nag-uusap? Usually, like let's say in 1 month, ilang beses ba kayo nagkikita or nag-uusap? Your Honor, hindi po kami nag-uusap ng kami lang. Usually, pag pumunta po si Cassie sa amin, kasama po ni Cassie. Mga ilang beses din po yun ba sa isang buwan? On an average lang po? 5, 10? Wala naman po, wala naman ganun. Pag pumunta lang po si Cassie, nakakasama po niya. Yun lang po, Your Honor. So mga